Gusto mo bang araw-araw kang updated sa bawat Pcso Lotto draw or Pcso Lotto results? Gaya ng Ultra Lotto Draw, Grand Lotto Draw 655, Super Lotto Draw 649, Mega Lotto Draw 645, Lotto Draw 642, 6 digits Lotto Draw, 4 digits Lotto Draw, 3 digits Lotto Draw or Swear Trace, 2 digits Lotto Draw or AC2. Kaso lang, palagi kang busy at walang time para panoorin sa TV ang live Pcso Lotto Draw. Okay, hindi problema yan. Meron akong solusyon dyan. Ito ang 2021 Best Android App para sa Lotto Draw results. Itong tinatawag na live Pcso Lotto Result Android application. At siya na ang bahala mag-forward sa iyong cellphone lahat ng Lotto result mula sa live draw Pcso Lotto mula umaga hanggang gabi. So kung gusto mong lagi kang updated sa Pcso Lotto result kahit kulang ka sa oras dahil sa trabaho, so ang video na ito ay talagang para sa iyo. Ako nga pala si Shinops at ito ang aking YouTube channel. Meron na akong 269 subscribers. Gumagawa ako ng mga tutorial tungkol sa most useful Android apps dito sa aking channel. So kung halimbawa magugustuhan mo yung aking mga tutorial, huwag ka na mahiya na mag-subscribe para palagi kang updated sa mga bago kong upload na tutorial tungkol sa 2021 Best Android Apps. So kung halimbawa magugustuhan mo yung aking video ngayon, pakipindot mo na lang ng like at saka pwede mo na ring i-share sa ating iba pang mga kaibigan. Okay, so ang una natin gagawin para ma-download natin si live Pcso Lotto result, ang gagawin natin ay pumunta sa Play Store. So open mo lang yung Play Store, type mo yung live Pcso Lotto result. Ayan na siya. So kung mapansin nyo, ang daming application ng Pcso Lotto. At saka karamihan dito ay akin na silang nagamit. Pero sa ngayong panahon, itong na-experience ko, ang pinaka-the best na application sa ngayon ng Pcso Lotto, ito yung sa pinaka-itaas. So na-download ko na yan, na-install ko na sa aking cellphone, so hindi ko na siya kailangan pang i-install. So ang gagawin ko na lang, i-open ko na lang siya. So kung hindi ka pa nakapag-download o nakapag-install ng application na ito, pwede mo siyang i-install galing sa Play Store. Okay, so ang una nating pagbukas dito sa kanya, ito yung pinaka-homepage niya ang inyong makikita. So dito sa homepage, makikita mo sa pinakauna ang mga lucky pick for today. So iyan siya yung lucky pick for today, 649 draw. Ang pinaka-lucky pick niya is itong mga numero na to, gaya ng 32, 21, 35, ganyan. Sunod sa Lotto 642 naman is 21, 2, 26, 39, 5, 24. Ngayon dito sa ibaba, makikita mo yung Major Lotto draws. So dito sa Major Lotto draw, makikita mo yung mga result kahapon. Ito siya yung result sa kahapon pa. Ito yung mga result na lumabas kahapon at saka makikita natin dito sa Ultra Lotto walang winner. Sa Grand Lotto walang winner. Halos wala lahat pang winner. So ang laking halaga na nito. Meron mo yan, ang laki niyan. So dito medyo maiinganyo tayo. Makita natin kung saan ang pinakamay malaking panalo na pwede natin tayaan. So okay. Ngayon, punta na naman tayo sa Pcso Lotto draw result for yesterday. Halimbawa, tingnan natin yung mga result. I-type, ganito ang gagawin mo, i-tap mo lang to yung tatlong guhit. Yan siya. So, ipindot mo yung result na icon. So, pagka pinindot mo na yung Lotto results, ang makikita mo rito, halimbawa, kaganina, ngayong pizza na to, 29, makikita mo ang lahat na Lotto draw sa ngayong pizza, July 29. Ngayon, halimbawa, tumaya ka kahapon, kaso hindi mo naman na-check sa internet o kaya sa TV kung anong lumabas, so pwede mo siyang balikan. Pwede mo siyang balikan ito. So, halimbawa, ganyan, ang halimbawa, itong lumabas sa kahapon, pizza, 28 ng July. So, kung hindi mo na-check kahapon yung lahat ng results,
halimbawa, tumaya ka kaso hindi mo na-check, so dito ka lang, puntahan mo lang yung July 28 na pitsa. So dito makikita mo lahat ng result. Yan. Ngayon, kung halimbawa, hindi mo nakataya ka ng isang araw pa, ito, nung pitsa 27, sunod hindi mo na i-check, huwag ka problema kasi dito sa Lotto result na application, lahat ng lumabas ay nakaregister sa kanyang application. So, babalikan mo pa siya, pwede mo pa siyang balikan, hindi ka problema kung ano bang lumabas nung nakaraang isang araw. Kung gusto mo naman, pa hanggang last week o kahit hanggang last month, pwede mo siyang balikan. Depende na lang sa iyo. So, ito lahat yung mga result na yan ng tagal dami. So, ipindot mo lang yung sa pinakababa, ito yung show more para mabalikan mo yung lahat ng result na hinahanap mo nung araw na iyon. Okay, so ganyan siya kalupit. Ngayon, punta naman tayo sa frequency. Okay, so dito sa frequency, makikita natin lahat ng mga numero na madalas lumabas. So kagaya dito sa Ultra Lotto, ang pinakamaraming lumabas na, pinakamadalas lumabas na numero ay ang number 12, 55, 58, mga 4 times na yan sila lumabas. Kagaya naman ng 5, 10, 14, 3 times na silang lumabas hanggang 42. Ngayon, ito yung 1, 4, 11 na 19 at saka 21, tigda-dalawang beses ito lumabas. So dito may idea ka na kung ano ang mga numero na madalas lumabas. Okay, so kung gusto mo naman tumaya sa Lotto 642, pwede mo to siyang palitan. Ito. Gagawin mo rito, pindot mo lang itong arrow na na pababa. Sunod, hanapin mo yung Lotto 642. So kung halimbawa, itong tatayaan ko mamaya, titingnan mo yung kung ano yung pinakamadalas lumabas na numero, i-okay mo lang yan. So sa Lotto 642, ang pinakamadalas lumabas ay ito yung 32 at saka 39. Tigli 5 beses na silang lumabas. So dito, may idea ka na kung ano yung mga numero na madalas lumabas. So kung gusto mo naman ulit magpalit, halimbawa, pindot mo lang yan, o kaya magtaya ka sa tawag dito, Grand Lotto 655, pindot mo lang siya, sabay i-okay mo. So ayan na kaagad ang result ng mga madalas lumabas. So dito, talagang may idea ka na kung ano ang mga madalas lumabas na mga numero. Okay, balik tayo sa Lucky Picker. Dito naman tayo sa Lucky Picker. Sa Lucky Picker, halimbawa, gusto mong tumaya sa may Ultra Lotto 658, kaso wala kang numero na naisip. So, si Lucky Picker, ito na siya yung mag-provide sa iyo ng numero na gusto mo. So, kung halimbawa, gusto mo dalawa, isang kombinasyon, pindot mo lang to hanggang 5 o kung hanggang ilan ang gusto mo. Gaya nito, example, tataya ako sa Ultra Lotto 658 ng 5 kombinasyon. So, ang gagawin mo ito, ganyan lang plus or minus. Ngayon, pindot mo sa ibaba, ito yung generate. Okay, so iyan ang mga result ng Lucky Pick na numbers combination. So, mayroon ka nang matatayaan na numero kaagad. Okay, so ganun lang siya kasimple. Halimbawa, gusto mo naman sa ano tawag dito, Grand Lotto o Major Lotto, Mega Lotto. So sa Mega Lotto 645, pwede mo siya, i-select mo lang yan. Sunod, mag-generate ka lang, normal lang sa akin, madalas normal lang ginagawa ko. Sunod, i-okay mo lang yan. Sunod, generate ka na hanggang 5 times, 5 combination. So ipindot mo lang yung generate, ayan na kaagad yung lalabas. So hindi ka naman problema mag-isip pa ng numero mo natatayaan kasi mayroon na siyang Lucky Pick option na generator. So siya na yung bahala magpo-provide sa iyo ng tatayaan mo para sa Mega Lotto 645. Okay, so ngayon punta naman tayo sa notification. Pindot mo lang yung notification. So para palagi kang updated sa lahat ng mga Lotto draws o kaya live Pcso Lotto results, kailangan naka-on ito si official Lotto result. Ito yung pinakataas. Kasi kung ito ay naka-off, hindi ka ino-notify ni Pcso Lotto sa bawat result. So kailangan ito naka-on. So halimbawa naman, hindi ka naman tumataya sa itong mga STL o kaya ano dyan, pwede mo namang i-off ito. Kaya sa akin, gusto ko lang i-off yan. Kasi hindi naman ako tumataya dyan eh. Sunod, ito, yan. Ino-off ko lang yan. Kung halimbawa naman,
hindi ka rin tumataya sa easy to Lotto, pwede mo rin siyang i-off. Kaso ako tumataya ako rito madalas. Kasi dalawang numero lang yung ano ko yung madali kasi madali majakpatan yung 2 digits. So kung hindi ka rin tumataya sa 3D swelters, pwede mo rin siyang i-off. So ikaw na bahala dyan. So yan siya kalupit. Ngayon, bigyan ko kayo ng example kung paano nagno-notify si live Pcso Lotto result sa iyo. So dito sa taas, i-slide down mo lang yan. Hanapin mo rito si Lotto result, Pcso Lotto. So ito, makikita natin, ito yung huling resulta ng Easy to Lotto. So ang gagawin ko dyan, i-open mo lang yan. Ito na kaagad makita mo na yung huling result ng Pcso dito. Basta lahat ng result, ipapakita niya sa iyo. Mag-notify yan siya. Dito mo siya makikita. Dito mo lagi makikita. So talagang sigurado mong updated ka sa lahat ng Lotto results. So ganyan siya kalupit. So kung sa tingin nyo na medyo maganda naman yung aking tutorial, paki-like nyo na lang. Sunod kung medyo mayroon kayong hindi nagustuhan o kaya mayroon kulang sa aking mga ginawang tutorial sa live Pcso Lotto, pwede kayong mag-comments para ma-correct ko yung mga mali ko o pagkukulang ko sa aking mga tutorial. So para updated kayo sa lahat ng video ko na i-upload pa, sa lahat ng mga bagong most useful top Android apps ngayong 2021 o kaya sa darating mga taon pa, para lagi kayong updated, pakipindot nyo na lang yung subscribe. Okay, hanggang dito na lang. See you next time. Thank you very much for watching.